Naku-conscious ako pag may camera. Huwag mo masyadong mo ng record. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba ang halik at yakap mo ay di ko na kayang isipin? Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Paano kaya ang bawat